La saluto però non è che... Oh, guarda qua che bel Tonino. Ciao! Chi c'è? Dov'è il Mao? Dov'è il Mao? Oh, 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 oh. Hello guys! This is Carrie on TV. Ayan mga guys. For today's video ay... Nasa na yung 50 euro, Sarah? Ayan mga guys, ang aming... Ayan ang natanggap today ni Sarah. My goodness! It's very, very tanggap. Ayan mga guys. It's very, very. Ayan, if you see and observe mga guys. Come here. Ayan. Si Baby Sarah, wala nang ginawa kundi umunga. For today's video mga guys, mag-unboxing tayo mga guys ng si Sarah, Madonna Santa. Grazie zia Nonna Rossana per questo. Ayan, bigay ito lahat ng Nonna ni Sarah. Meron siyang chocolate at saka pera. Kami na lang daw ang bumili ng gusto ni Sarah. Ayan na si Sarah. Makisuccesso. Dini ka muna sa... ayan, dini ka. Stai qui, dove il soldi? Ayan mga guys, so ipapakita ko sa inyo, mag-unboxing tayo nitong regalo for today. Grazie, Nonna Rossana, sei veramente generosa, grazie mille. Ayan mga guys, so yearly. This is a traditional gift, pagpapalitan ng mga regalo. Ayan, ang dami ng mga guys, ang dami. May bigay sa atin, hindi naman siya. Hindi kami nagkakape. Ang kinakape namin ay yung malalaki. This is coffee mga guys. Ayan. Meron siyang kinakay. Kung ganito na lang ang pinamimigay ng government. Sabi ng gobyerno sa Pilipinas ay 500 euro daw ay enough na para sa isang pamilya. Na 500 pesos para sa isang pamilya. But I don't think so mga guys. Ikakasya siya sa isang pamilya. Ayan mga guys. This is tinapay mga guys. Ito yung traditional na niluluto with lentils. This is coticino. This is cotto bafore. Ito ay steam lang mga guys. Ito ay para clear sa inyo mga guys. Ito yung itsura ng karne. Parang ginilin siya sa loob na salchicha. How do you call it? Salchicha. Ano man tawag sa salchicha? Longganisa. Ayan, may chocolate pa nga mga guys. Wala na naman akong hilig sa chocolate. Ayan, may lentils na tayo mga guys. No need to buy. Ayan, meron pa dito. How do you call it? Ito mga guys, pang polenta. Pwede na itong New Year at saka pwede na handa ito ng for 3 family. Ayan mga guys, meron pa dito vino. This is, how do you call it? White and red wine. Meron tayong red at white wine here mga guys. Ayan. And then, we have here pa mga guys, ano man tawag dito? Ayan, meron pa tayong salame. Ang dami niya mga guys. And this is pandoro mga guys. Panitone ito mga guys kasi may mga fruits siya sa loob. Perfect ito sa New Year. Ayan mga guys. Ito naman. Ito may biscuit pa mga guys. So perfect. May biscuit mga guys. Ayan. Dahil mo sarang may chocolate ulit. Meron chocolate mga guys. Sugo di funghi. Siyempre hindi naman kumakain ng sugo di funghi. O yung tomato sauce with mushroom. Ayan. Ilalagay ko na lang siya someday. Ayan, meron pa dito mga guys na ang dami. Biscuit. So, ito ang perfect para sa isang pamilya mga guys. Ay, bibi! Mag-iinom ka. Mag-iinom ka, bibi? Kakabasag tayo. Chili. Meron pa mga guys, pasta. Ayan, ilang kilo to? 5 to 7 minutes, 250 grams. Ayan mga guys, at meron pa rin tayo ditong
aceto balsamico di Modena. Ito yung pinakamasarap na aceto or vinegar here in Italy, gawa ng Modena mga guys. The city of Modena is a city of balsamic oil. Modena is a city of balsamic oil. Aceto di balsamico. Ayun lang mga guys, for today's video sa Pilipinas ay ang pagkakamahal na paano natin pagkakasya yung 500 euro ko ng isang kilong sibuyas ay 500 pesos na mga guys. So please like, subscribe, and comment on my channel, Caron TV. Ayan, si Bibe. Bibe ang iyong soldi. Ayan si Bibe. Palagi ng gusto kasama ko. Umunga na ng umunga ito. Hindi na ako nakapagawa. Nakapagawa na rin ako mga guys ng kapileti for Christmas. Kukunin ko mga guys, wait lang. At papakita ko sa inyo kung paano ako gumawa ng kapileti. Yun ay parang soup for a Christmas. Ayan, wait lang mga guys. Dadalhin ko to. Hello guys! I'm back with kapileti. Ganyan mga guys ang kapileti. Ay hindi ko lang matapos-tapos at ari umunga na nung umunga. Pero, here it was mga kapileti mga guys, mga kapileti. So lahat dito ako na lang gumagawa mga guys. Kahit pasta, tagliatelle, kapileti, tortelli. Ayun mga guys, aking ginagawa o mga pansit. Ako na lang lahat ang gumawa. Laboy, sarita. Laboy, cos'è cioccolato. Non si può però ora cioccolato. Oh, yun na. Yun na, Sara. Bye mga guys. Please like, subscribe, and comment on my channel, Caron TV. Kami ay mamamas ko sa Firenze mga guys. On Sunday. Ayan mga guys, at yun lamang po mga guys. Happy holiday at sana ay kayo nag-enjoy at marami ring pagkain sa inyong hapagkainan mga guys. Happy holiday from Bebe Sara and Caron TV. Happy holiday to your family. And kahit naman ako walang trabaho, ako yung nakaka-survive here in Italy. Thank you. Bye mga guys. Odio. Naboy uno, Sareta. Kasi si po pare mangiare. Magbubukas tayo ng isa at bibigyan natin kay Sareta, baby. Boy! Okay lang to mga guys. Kasi this is... Bono? Di viaje? Ayan. And si Sareta lang kakain ito. Ako naman walang hilig sa maalat mga guys. Grazie tia Rossana per tanti regalo. Ang tia Rossana ay last year pagka anak niya ay dumalaw rin sa amin at may regalo sa kanyang gold 750 18 karat gold kay Sara. Thank you. Nonna Rossana. Sempre ben generosa. Allora posso sedere te lo do questo? Bye na mga guys! Kami lumamon na ng very light. Kayo bang mga guys ay ready na ang inyong handa mga guys? We are here and ready.